Kaliwat kanan po ang paghahanda ng mga opisina ng gobyerno bilang garantiya sa ligtas at mapayapang pagdaraos ng undas sa susunod na linggo. Sa bayan ng Lingayen, nagpulong na mga kapulisan ukol sa pagpapatupad ng plano at protokol at kaayusan sa mga pampublikong lugar. Bukod sa loob at labas ng mga sementeryo, babantayan din ang mga terminal at pook pasyalan na posibleng dagsain ng mga magsisiuwian. Samantala, hinikayat naman ang mga manlalako na nais na magrenta ng stall malapit sa sementeryo ng Mapandana dahil sa inaasahang buhos ng mga bisita na tatangkilik sa iba't ibang mga produkto. Layunin nito makapagbenta ng legal at maayos ang mga manlalako na sa kabila ng daing ng ilan na pahirapang mabawi umano ang mga puhunan na ipinambayad sa mga permita. Dagdag pa rito, handa namang gamitin ang bagong palikuran sa loob ng sementeryo sa bayan ng Calasiao para sa mga bibisita. Puspusan din ang pagpipintura sa paligid ng pampublikong sementeryo upang maging maaliwalas sa paningin. Patuloy na pinaiigting po ng mga ahensya at tanggapan ang koordinasyon sa nagkakaisang layunin na tiyakin ang kaligtasan ng publiko. IFM News. IFM News. IFM News.